Yo, what's up mga bay? So ngayon mga bay, biyahe po tayo pa uwi ng Bukid. So doon sa amin, angkas ko yung kapatid ko na yung galing pa sa Surigao del Norte na kinuha ko. So uwi kami doon kasi hindi pa to nakauwi doon sa amin mga bay, sa lugar namin. Kaya Radar G. So daming nag-rides ngayon kaya delikado to. Ang tawag niyan. So doon, kita-kits lang tayo doon mga bay. So hindi ko muna to gagamitin yung front cam kasi putol-putol lang yung record natin na gagawin. Grabe. Ngayon lang na Sunday na grabe ang traffic rin. Grabe. Ikaw na na day. Yeah, grabe. Shout out. Aman ka? Uli, mag-trail me. Ay, ate mag-trail. Gupuhan mo gi-trail oy. Yeah. Shout out chip. Uli kog balay Bukid. Okay na kung nanapong puro. Uy. daming mga riders ngayon.
hirap makapasok ng kambyo ah. Putik, umuulan. Malakas to na Reader J ah. Putang ina, umuulan. Putik. Gago, nabasa yung kamera natin. Inmax lang malakas. Maramag. Inmax lang malakas. Oh yeah. Grabe to si Inmax mga guys, sinasabayan talaga tayo. Sinusukat niya yung lakas sa ating motor. Doon. Dito. Inmax lang malakas. Silang si Inmax mga bay. Yan lang. Sumunod rin si Inmax sa atin. Ayan, nandyan. Sinasabayan niya na tayo para makikita niya kung ano itong lakas. Doon pala siya sa Quezon. Kunti-kunti lang yung record natin kasi nakauwi na tayo dito, kaya hindi na natin full record yung daan. Yung mga importante lang. Nako,
Eh. Eh. Di ko alam kung yung kapatid ko nag-nervyos ba. Masyadong malakas yung takbo natin. Yan, ano lang, pugi-pugi lang na takbo.